Dami. Ulam namin. Ayan. Good morning. Yun. Makulimlim na naman yung panahon dito sa Bicol. Grabe umulan. Araw ng Martes. Yun. Hatid na naman ng mga bata. Bibi, amo? Ayun, anak ni Bayaw. Yun, hatid siya, babantayan dun sa, paaralan. Son. Ito. It's G. Hi. Parang uulan na naman. Ano ulam mamaya? Ano gusto mo ulam mamaya? Munggo na lang tayo. Parang jeep. Masakit tayo ng mata. Nalaglag yung camera. Na. Nilak mo ang gandaan. Let's G. Nabubuto ako. Titinda ng mais. Amo. Boom. Vloggers. Ay, kakaigop ay. Sabi ko na mama, hindi kami malilate. Sadi na lang. Sadi na lang. Ha! Sadi na lang. Niloob nga ni. Sadi kami doon. Parang walang mga classmates ko. Nagsisimula na. Oh, good. Ano ko walang classmate ko sa mga unang. Nandito na kami sa school. Babay ate higil. Bye-bye. Joshi ka muna. Aawat. Babos. Babay ate higil. Babos. Papa. Yun yung pag-aral mo ah. Makulim na. Yan mga par. Bali yun, araw ng Martes din na naman tayo makakapasok kasi yun, bantay tayo dito sa tindahan kasi yung asawa ko nagbabantay dun sa anak ni Bayaw. Nag-i-school na rin kasi, bata pa. Yung anak ko na pumasok din. Ako lang dito bantay at mag-iisip tayo ng pwedeng maulam. Alam ko mayroon pa dito sa rip na yung lechon kawali nung nakaraan pa to, nung may okasyon na binigay sa akin doon kila Kuya Noli, nung nagluto ako doon, binigyan ako nung lechon kawali. Tingnan ko kung nandito pa.
mga tilapia na ano, nung nangunguha pa kami. Dami. Pang ulam-ulam. Ito ano kaya ito? Manok. Ano to? Ito na lang iulam ngayon. Oh, dami pa. Ito na lang ulam ngayon para matanggal yung ano dyan sa rip. Lechon kawali. Ayun, nakakalgal tayo ng pangulam. Lechon kawali. Matagal na to. Kaya ba to? Ano ba okasyon nun dun kila Kuya Noli? Nagluto ako. Kalimutan ko na, basta may okasyon sa kanila. Tapos may lechon kawali. Yun. Ito yung binigay pa sa akin. Lalagay ko to sa munggo. Yun na naman yung vlog natin ngayong araw. Mga luto-luto lang muna, mga gawaing bahay. At ayan, nakapagtimpla na ako ng kape. Mag-almusal muna. Hindi nga kape ko sa labas. Yun, tara. Sabi po tayo. At yun, shoutout sa inyong lahat. At kamusta po kayong lahat dyan? Ayan po, start na tayo magluto na naman ng tanghalian. Ay, yung asawa ko nandyan, umuwi. Yun, naghugas na. At yan, yung munggo. Naggatong na tayo. At ito yung karni. Dahil lalahok ko dun sa munggo. Ito yung sabi ko kanina yung binigay ni Kuya Noli dati nung nagluto ako kanila. Hindi ko alam kung okay pa to. Pero okay pa siguro to kasi dati ng luto. Lechon kawali siya. Yun. Hindi, ayos. Para makagawa tayo ng maraming yelo dun sa rep kasi nakakaano lang dun sa rep. Ako luto. Na. Sarap na naman ng ulam. Yun. Paborito to ng asawa ko tsaka anak. Yun na yan. Ayan, pahabol tayo ng munggo pa para abot na sa amin mamayang gabi at bibigyan din namin si nanay. Ayan, habol ng munggo para marami. Pakuluan muna, maaga pa naman. Nandiyan na yung paa, inuna ko na. Mamaya ito lalagay ko na rin siya. Ayan. Gulatin natin yung asawa ko. Ayan pong malambot na yung munggo natin. Ayan. Gigisayin ko na siya. Dyan na rin yung asawa ko tsaka yung pamangkin. Ayan po, maggigisa na ako. Ayan.
sakto lang na mantika. At isinalin ko na yung munggo na ating lulutuin. Yun. Ayan, umuulan na. At gusto ko kasi sa kamatis yung nadudurog yung kamatis. Yan ang yung gusto ko. At lagay ko na rin itong taba. Ayan. Munggo overload. Daming sahog. Daming sahog na munggo natin. Sarap nito sa ano? Lagyan ng alamang. Sarap sa alamang nito talaga. Alamang na lang kulang yan. Sarap ng munggo natin ngayon. Oh, shoutout kay Kuya Loli. Paborito to. At saka kay Rika. Shoutout. Shoutout sa Team Paway. Ayan oh. Sa mga viewers na paborito to. Alam na, kinudkod. Yan po, umuulan na naman. Kuha tayo ng sili. Kuha tayo ng sili. Yun o. Lagyan natin, nanugasan ko na to. Yan, sarap na. Lakas ng ulan na naman. Nako. Dami ng ulam namin. Kanina malapot na yan ng gusto. Tinabigan ko ulit para mas ano pa, may sabaw-sabaw din. Goods na. Oh, tingnan nyo po. And finally, paborito mo. Amo ay, alam na ko yan, Oli. Tutong. Yari na naman yung tutong nito. Munggo overload. Pata. Ito yung binigay mo sa akin dati. At ayun po, luto na po yung yung luto ko na munggo. Araw ngayon ng Martes. Ayun. At sana, yun po ulit-ulit. Sana magustuhan nyo yung ginagawa kong vlog. Na mga gawaing bahay lang muna. At may naisip pa ako na vlog kaso malayo. Bala ko sanang mag-rides. Kaso maulan yung panahon kaya di ko nagagawa. Babasa tayo. Kaya ko lang pala. Yun. At yan po, pakikita ko na sa inyo yung finish na
na pagkaluto ko ng munggo. Ayan na po. Yan, luto na po. At ayan, siyempre nakaluto na. Nandyan na yung pamangkin nila Mrs. At si Mrs. yung anak ko nasa school pa. Yun, at mamaya susundin ko naman yung anak ko. At ayan, hanggang dito na lang yung vlog na to. At yun, ingat po tayo palagi. Mga sponsors, mga viewers. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi napakarami nyo. Yun. At ayun, maraming salamat. Bye-bye.